Come to Sasa Beach Resort. Woo! Ready? Yo, what's up mga kanoo? Uy! Uy! So, andito tayo ngayon sa Gonzaga, sa may Sasa Beach Resort. At ito, umulan ngayon, pero rock pa rin tayo. Kasama natin si birthday boy. Yun. So, doon yung mga kasama natin. At takot sila maligo, pero kami rock na rock. So, let's go! Mahiyo, mahiyo. Pinod na. Yan po yung isang kasama namin na si EJ Aklas, sumukhang tanga. Tango pa, ang bangit. So yan, kung makikita nyo, may nag-volleyball sa likod natin kasi mayroon din ino-offer ang Sasa Beach Resort na beach volleyball. So ito, ayan, naglalaro yung kaibigan natin si A-Class. So, enjoy lang natin kahit umuulan. Let's go! Boy! Hindi natin dito. Uy! Subukan natin pagitna. Oh! Oh! Ay ko! Ow! Bato! What's up mga kanoo? Good boss! Hulog ah. Hulog mo, gago ka. Hey! Utagi ka, nakakatakot pala. One. Utagi na. Oh, wala ka. Utagi nakakatakot pala. O, talon ka na. Kasi ka naman sa mababa. Sabi ko sa'yo sa mababa kasi muna eh. Oh. So what's up mga kano, so ito kasama natin si Boss TJ. At i-feature mo naman yung ano. Okay,
Bali bago pa lang siya na channel namin, Juanitos Team, so Juanitos TV Vlog. Shoutout sa inyo mga follower and ni Body Vlogs, ayan. Shoutout sa inyo lahat, ayan. Body Vlogs, with Juanitos TV. Please like and subscribe. Okay. Body Vlogs, with Juanitos TV, 3, 2, 1, let's go. 1, 2, 3, go. Hello vlog! Hello vlog! Welcome to my guys! Let's try this slide. Sapa ba? Ano mo mga kung sana na tayo dito? Ay, may stock tayo ko ka dyan. Diting nga kayo. Alam mo na kuya, bilis. Sila may bata pa. What's up, my man? Oy, dapat guru na hi vlog. Welcome to my guys. Let's go. Nice one guys, nice one. Shoutout sa mga katrip natin sa likod. Ayan, shoutout sa kanila. Tinamahan nila tayo mag-slide. One more. Sapa, last. Last. Yan, may mga bata rin na Bon! Shoutout sa vlog ni Bossing Bon. Shoutout sa inyo. Yan. Bonnie Vlogs, Pete Juanitos 3D. Yan. Buhay vlogger is real. Kaya mo ba? Kaya mo ba italon yan na tinahulog? So ito mga kanaw, nandito tayo ngayon sa Gonzaga, sa may Sasa Beach Resort located at ipil. Ito kasama natin mga tropa. Pagkita mo katawan mo, EJ! So ayan, makikita natin si Kuya, mayroon ng dalang net. Manghuhuli siya ng isda. Kasi dito dito yung pinagkukuha na ng isda. So, yun lang. Peace.